Express. Samantala, mga idol, legasiya ng mga pulis na nag-alay ng buhay sa serbisyo ginunita ng Dagupan PNP. Para sa detalye, narito si idol intern Adrian Manalo. IFM News Express. Police Report. Ginunita ng Dagupan City Police Office ang ligasiya at sakripisyo ng mga pulis na nagbuwis ng buhay sa pagtupad ng tungkulin sa pagdiriwang ng International Day of Remembrance for Fallen Police Officers bilang pagpupugay sa kanilang kabayanihan at walang kapantay na serbisyo sa bayan. Sa isinagawang seremonya sa pangunguna ng DCPO, inalala ang mga kasamahan sa haning ng kapulisan na nasawi habang ginagampanan ng sinumpaang tungkulin. Binigyang diin ng uniforme ng pulis ay hindi lamang tanda ng otoridad, kundi simbolo ng tiwala ng mamamayan at paalala ng mabigat na responsibilidad na kakibat ng serbisyong publiko. Ayon sa pamunuan ng Dagupan PNP, layon ng paggunita na matiyak na mananatiling buhay sa alaala ng kapulisan at ng komunidad ang kabayanihan ng mga fallen police officers. Ang kanilang katapangan at sakripisyo ang patuloy na nagsisilbing inspirasyon at pundasyon ng tinaguriang Team Blue Line na nagbabantay sa kayusan at kapayapaan ng lungsod. Bilang pagpapatuloy sa dikain ng mga yumaong kasamahan, muling tiniyak ng DCPO ang kanilang paninindigan na maghatid ng tapat, epesyente at makataong serbisyo at patuloy na magsikap para sa isang mas ligtas at mas maayos na Dagupan City. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Adrian Manalo, Tatak IFM.